Good evening mga kabats! Welcome sa Bats TV. Samahan niyo ako muli sa aking workout routine. Kaya nga pala, kung bago kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated tayo lagi sa workout ni Bats TV. So, ang aking workout ngayon ay bodybuilding work. So, ang unang movement ay tempo bench press. 4 sets of by 5 reps. So, magiging tempo niya is 4 second up, 3 second down. So, rest tayo ng 60 to 90 seconds between sets. So, ang pangalawang movement na gagawin natin ay tempo barbell bench over row. 4 sets by 8 reps. So, ang magiging tempo naman niya ay 3 second up, 1 second down. So, rest din tayo dito ng 60 to 90 seconds every set. So, ang pangatlong movement na gagawin natin ay tempo shoulder press. So, 4 sets by 6 reps. So, magiging tempo niya ay 3 second up and 1 second down. So, rest tayo dito ng 60 to 90 seconds every set. So, ang goal natin dito ay start tayo sa lightweight lang ay mag-stay tayo sa lightweight but focus tayo sa tempo niya. Okay? Kaya ito mga kabal. So, sa part 2 ng ating bodybuilding work, ito yung super set natin. Dumbbell lateral raises, 10 to 15 reps. Dumbbell bicep curl, 10 to 15 reps din. Dumbbell overhead tricep extension, 10 to 15 reps. So, rest din tayo dito ng 60 seconds every set. So, guys, ang panginantay natin, gawin na natin to.
So mga kabats, tapos natin ang ating workout. So bodybuilding work. So medyo nakasabasa ng konti. So guys, tandaan lang natin ha. Focus tayo sa pag-tempo. Ang ginagawa natin, focus tayo sa tempo wag sa weight. So yung weight na pwede natin masustain yung tempo, yun lang muna tayo mag-stay. Okay? So guys, sa lahat ng gusto makasubok ng ganitong workout, don't forget to please like, share, and subscribe my YouTube channel, Bats TV. At maraming salamat sa aking coach, na si Coach Paolo ng All Out Fitness Gym and Equipment. So guys, lagi paalaala, stay focused, stay healthy, and stay safe. Night!